So, hello guys. Ngayon ay tuturo natin kung paano nga ba mag-check ng expansion valve at kung paano nga ba nagfa-function ito. So, itong mga parts ng expansion valve. Mayroon tayong sensing valve. Ito yung capillary sensing valve. Ito naman ang diaphragm. At ito yung adjustment ng superheat. Dito ang inlet, ito ang outlet. So, bali dito sa inlet mayroon tayong orifice. Yan. May orifice tayo sa inlet. Bali itong orifice na to, dito dumadaan yung refrigerant. Dito na rin parang valve to na variable, parang variable valve na siya na yung nag-a-adjust, automatic nag-a-adjust depende sa reaction ng sensing valve natin. So, ayan. Paano ba malaman kung nasa maayos pa yung expansion valve natin? Unang-una guys, yung orifice natin. Itong orifice natin, pag ilalagay natin dito sa loob, kung makita nyo, may clearance. May clearance yan siya. More than 1 mm. Yan. Dapat pag tulak mong ganyan, mararamdaman mo yung tension ng spring. Yan. Ibig sabihin, okay pa yan. Actually, itong expansion valve na to, guys, okay pa to, pero hindi ko alam bakit tinanggal. May dahilan siguro sila. Pero sa tingin ko naman, okay pa naman to. Kasi makikita nyo guys, yan guys. Ibig sabihin, okay pa siya. Kasi guys, pag halimbawa, madalas nasira ng expansion valve pag wala nang laman yung sensing valve natin. Yung capillary hanggang papunta sa diaphragm. Pag wala nang laman na refrigerant o gas, ito guys, itong orifice, didikit na yan guys, ganyan. Halos wala ka nang matulak, halos dikit na talaga yan siya. Kasi wala nang pressure na nagtutulak dun sa diaphragm natin. Ngayon, may pressure pa yan, may laman pa yan, kaya may pressure. Ngayon, tutulak yung diaphragm natin dun sa push pin o kaya valve needle kung tawagin sa loob. Mamaya't ipapakita natin yon. May isa akong expansion valve na binuksan at ipapakita natin yung loob mismo ng expansion valve. So, ayan guys. So, pag dikit na yan, pag nakita mong dikit na yan, palitan mo na kagad ng expansion valve. Wala ka nang magagawa dyan. Hindi mo na marirepair yung expansion valve. Hindi mo na rin makukuha sa pag-adjust ng superheat adjustment niya. Kasi itong superheat adjustment guys, nasa tension lang ng spring yan. Yung bigat lang ng spring yung kinokontrol niya. Ibig sabihin, pag nakaluwag yan, yung spring mas madaling i-push ng diaphragm para itulak yung maliit na valve natin dyan sa orifice para magbukas. So ayan, kasi itong sa dulo guys ng orifice, ito kung makikita nyo yan, yung sa dulo nyan sa yan, yung parang may butas dyan, nag-ano yung ano natin guys, yan, o yan, yung bilog sa gitna guys, dyan nagtutulak yung push pin natin o kaya yung valve needle. Tinutulak niya yan. Pag tinulak niya yan, magbubukas yung orifice natin. Pag nagbukas yan, papasok yung refrigerant.
mas maraming refrigerant. Yan. So, pag mainit yung sensing valve natin, guys, kasi sabi nga natin, yung sensing valve natin may laman yan na refrigerant. Hindi ko sigurado kung anong refrigerant yung laman, pero similar sa kung saan natin ginagamit yung expansion valve. Halimbawa ito guys. Itong expansion valve na to ay para sa 134A. Yan. Yan, 134A. Bakit para lang siya sa 134A? Kasi yung laman ng sensing valve natin na gas papunta dito sa diaphragm at andito rin sa capillary, similar yan sa 134A na refrigerant o kaya 134A talaga na refrigerant yung sa loob niyan. Yan yung laman niya. Kaya hindi mo siya pwede nagagamitin sa 507 o kaya 404 na refrigerant. Kung mapapansin nyo guys, yung expansion valve na para sa 507, yung expansion valve guys na para sa 507, kung mapapansin nyo, pwede rin gamitin sa 404A. Bakit? Kasi yung 404A at saka yung 507, halos magkaparehas yan ng boiling point. Ang boiling point nila, more or less minus 45 degrees Celsius ata. Hindi ko lang sigurado. Nasa table naman yan. Pero similar yan sila. Kaya yung expansion valve na para sa 507 at saka 404, pwedeng gamitin yan sa dalawang refrigerant. Pero pag yung 134A, mapapansin nyo, para lang talaga specific siya sa 134A. Hindi siya pwede sa 404 o kaya 507. Kasi yung laman niya na refrigerant sa loob, gas niya, similar yan sa 134A din o kaya 134A din. Yan yung laman niya. Kaya pag sumingaw to, yung laman niya sa loob, wala na yan. Wala ka nang makikitang itong sa pagitan nito. Ito guys, yan. Wala, hindi mo na siya maitutulak na ganyan kasi ganyan na talaga siya. Nakasit na siya kaagad. Pag wala ng gas. Ayan, actually yan, bubukas na yan kasi nakatension yung push pin niya sa loob. So, ayan, kung titignan nyo guys, yung push pin niya sa loob, yan, kikita nyo yan, push pin sa loob, at saka ito, yung butas ng orifice natin yan, yan, yung pin na yan sa loob, yan ang, yan yung papabukas dyan sa orifice. Ayan. So, ganyan lang guys. At dito sa loob niyan, may spring yan guys. Ganun lang kasimple mag-check guys. Yan lang, pag ganyan mo lang. At ngayon guys, ito may papakita ako sa inyo na bukas na expansion valve. So, itong expansion valve na to, so ito guys, ito expansion valve din to guys. Pinutol ko na yon sensing valve nya. Ito yung inlet, ito yung outlet, ito din yung push superheat adjustment nya. Ngayon binuksan ko to para makita natin na actual. So ayan. So ayan guys, pasensya na kayo, wala tayong cameraman, solo lang tayo. So ayan guys, ito yung laman nya. Ito lang, putol na yung dahil sa grinder ko, naputol yung spring. Pero ganyan, dyan banda yung spring nya. Ayan yung itsura nya. Ito empty na to, walang laman. Dito lahat yung laman nya. Paano ba siya gumagana guys?
Ito guys, kung mapapansin nyo, itong diaphragm. Ito may plate to guys, to. Itong plate na to. Yung sensing valve nandito. Pag nagkaroon ng pressure na mataas, pag nainitan yung sensing valve natin, tataas ang pressure. Pag tumaas yung pressure, itutulak niya tong parang lata. Parang lata lang to guys. Manipis. Yan, malabo. Tingnan natin itong isa. So, ayan guys. O, ayan. Ito guys, ito. Parang lata lang siya. Dito lumalabas yung pressure galing sa sensing valve natin. Pag nainitan yung sensing valve, yung refrigerant sa loob magbo-boil. Pag nag-boil yan, tataas ang pressure, tutulak niya tong lata na to. Ito. So, pag tinulak niya yung lata na yan, ito yung diaphragm niya, itutulak niya rin tong needle na to, itong needle na yan. Yan, yung pushpin. Tutulak niya rin tong pushpin na to. Pag tinulak niya yung pushpin, yan, tutulak niya rin yung orifice. Pag tinulak niya yung orifice dito, magbubukas yung orifice natin. Lalaki yung butas niya. Ayan. Ngayon, pag malamig naman yung suction na line natin, kung saan nakalagay yung sensing valve. Ito. Ito, halimbawa, pag nalamigan na itong sensing valve natin, anong mangyayari? Bababa ngayon yung pressure sa loob ng expansion valve natin. Sa loob ng sensing valve natin. So, pag bumaba yung pressure, itutulak na naman yan ng spring. Pag tinulak ng spring yan, yung parang lata na to, itong manipis na yan guys, babalik din yung needle natin. Aatras din yung needle natin. Magsasara ulit actually hindi rin magsasara completely close yung natin, yung orifice natin. Pero magsasara, maglilit ulit yung butas niya para makontrol yung flow ng liquid refrigerant. Simple lang yung characteristic niya guys. Yung gas dito sa loob ng sensing valve natin. 'Di ba? Sabi natin yung pressure temperature relationship ng refrigerant. Pag malamig yung pressure, pag nalamigan yung refrigerant mo, pag mababa ang temperature, pag nababa ang temperature, bababa din ang pressure. Ngayon, pag mainit pa yung suction line mo kung saan mo nilagay ito, sensing valve, siyempre magbo-boil yung refrigerant, magki-create ng pressure. Pero pag nalamigan na siya, lalamig, bababa din ang pressure. So, ayan. Ganun lang yung laro ng expansion valve natin. At saka itong guys, kung titignan nyo. So ito yung natin. Ito yung adjustment natin. Pag hinigpitan mo yan, itutulak niya lang yung spring guys. Ito may seat itong spring dito sa baba ng spring, parang ito may itong bilog na to guys. Pag hinigpitan mo, tataas yan. Pag tumaas yan, magkaka-tension sa spring. Pag mataas ang tension ng spring, mas mahirap na itulak ng diaphragm yung needle. Kailangan niya ng medyo mas mainit na temperature yung sensing valve mo para kaya nang itulak palalo tong push pin. So, ganyan lang. Pag niluwagan mo naman, siyempre, aatras to.
Pag niluwagan mo, aatras tong spring at luluwag yung spring. Mas madaling itulak ng diaphragm yung pushpin. So, ayun. Napakadali lang guys. Ganun lang kadali yung. Kasi minsan guys, ang problema kasi, minsan pag nagto-troubleshoot tayo, minsan, yung bang nagdududa tayo sa expansion valve, pero hindi tayo sigurado. Ayan. Hindi tayo sigurado. Pero nagdududa tayo, baka expansion valve. Mahirap naman pabilhin mo ng expansion valve kaagad-agad yung customer mo. Tapos, hindi ka pala sigurado. Hirap yun. So, ganyan lang guys. Ito para makita natin. Ganyan lang yung dito lang naglalaro yang. Yan. Ito guys, tignan nyo to guys. Pag ganyan, sit na siya. Wala na siya, dikit na kaagad yung kadikit na kaagad. Kahit bitawan mo, dikit na kaagad. Kasi wala nang pressure eh. So, ganun lang guys. Sana nakatulong sa inyo yung kunting video natin. At salamat sa inyong panunod. Hanggang sa muli. Thank you very much. And bye-bye.